Hello guys, I'm back with another video. So for today's video guys, this is going to be my review about this rejuvenating facial set ng Brilliant Skin Essentials. So disclaimer guys, hindi ito sponsored or hindi ito binigay sa akin ng libre. So kung gusto niyong malaman guys kung naging effective ba sa akin itong rejuvenating facial set na to, sa 2 weeks ko siyang ginamit. Then, please keep on watching. Ayun, yung paggamit ko ng product na to guys, sabi ko nga kanina, diba, 2 weeks ko na siyang ginagamit. And, yung morning routine ko guys, ang gamit ko itong soap na to. Kumbaga, pinuputol-putol ko siya guys. Nakakailang putol na ba ako nito? Tatlo. Mga tatlong putol na. Tapos, meron pa akong hanggang 2 putol pa. Aabot pa to hanggang 2 weeks sa akin. Kasi, konti lang yung sabon pag ginanong ko siya sa ano, super bulana niya. And, ang ayaw ko lang sa sabon na to, mabilis siyang matunaw. Ganun. Kaya, kailangan kapag ginamit mo siya, tapos nilagay mo siya sa lagayan, kailangan i-drain mo munang mabuti. Or minsan ginagawa ko, kapag tapos ko siyang gamitin, inaano ko siya ng tissue, pinapat ko siya ng tissue para matanggal yung ano ng tubig. Kasi, ano, yun nga, mabilis matunaw. So, pagkatapos ko nitong gamitin, itong sabon na to, ginagamitan ko naman siya ng sunblock naman yung gamit ko. So, sa gabi naman, yung nighttime routine ko naman, ang gamit ko, sabon, tapos toner, and then, ito, rejuvenating cream. Ito na yung gamit ko. So, sa gabi, tatlo na to. Pero, sa umaga, ito lang 2 na to, yung gamit ko. Sinubukan ko na, sa morning routine ko, nagto-toner pa rin ako. Tapos, sa gabi, toner din. Kumbaga, twice a day ako nagto-toner. Pero, super half day. Mas lalong namumula yung mukha ko. Kaya naman, ang ginawa ko, soap at saka sunblock na lang sa morning, tapos sa night na lang yung ano, sa night na lang yung toner, tapos rejuvenating cream, ganun. Hindi ko siya tina-twice, kasi kapag twice, super hapde, as in gusto kong manuntok sa sobrang hapde, ganun. So, magpa-flush ako ng image ko dito na bago ko siya gamitin. And makikita nyo talaga dito sa part ko na to, talagang patong-patong yung tigyawat ko. Talagang super sakit niyan, halos nagnanana pa. Tapos talagang hindi ko siya ano, hinayaan ko lang siya. Tapos yun nga, magamit ako nito. Hanggang sa yun, sa 2 weeks na yun. Although sa 2 weeks na yun, hindi pa naman ganun kaganda yung resulta ng mukha ko ngayon, pero masasabi ko na effective tong product na to kasi talagang napatay niya yung tigyawat ko na dito, talagang patong-patong. Eto na siya. Ayan o, scar na lang siya. Ayan. Scar na lang siya halos. Compare yung sa picture na pinlash ko dito kanina. Ayan, scar na lang siya. And dito, puro scar na lang din. And eto, may bagong tigyawat. Tapos dito. Tapos, dito din, wala nang bumps dyan. Kung magaganonin nyo lang yung mukha ko, wala na halos. And, naglighting yung mukha ko, tapos yung pamumula niya, ganun. Natural yung mamumula yung mukha mo. Kasi, astringent kasi ito eh. Pinagbabalat niya yung mukha mo eh. Kaya, mamumula talaga. Kaya, sa mga gumagamit dyan, na natatakot, baka mamaya masira yung mukha nyo, ganun. Nasa tamang way ng paggamit, kung maaalagaan mo yung skin mo, hindi masisira. Pero, kung habang naglalagay ka nito, tapos painit ka ng painit, eh, masusunog talaga yung mukha mo. Sunog ang nangyayari. Ganun, magkakaroon ng patsi-patsi yung mukha mo. Pero, kagaya ko naman, hindi naman ako lumalabas ng bahay, hindi naman ako nagpapaaraw, ganyan. Kaya, perfect na perfect sa akin to. Nagamitin ko ngayon itong product na to. Pero siguro kung nasa Pilipinas ako, hindi ko ito magagamit. So, yun. Ang masasabi ko lang sa product na to, effective siya. Promise. And don't worry guys, mag-update pa rin ako sa susunod kasi 2 weeks update ko pa lang naman to ng paggamit nitong rejuvenating set na to ng Brilliant Skin Essentials. And ayun, sa mga gagamit, Ang masasabi ko lang, tiisin nyo lang talaga yung hapde. Sabi nga nila, tiis, ganda. Kung walang pagtitiis, walang ganda, te. Ganun yun. So, kung i-compare nyo yung tsura ng mukha ko ngayon sa mga nakaraang vlog ko halos, eh, mas nag-light-light yung mukha ko ngayon kaysa yung sa dati ko. Yung mga video ko, yung mga past video ko. Doon talagang ang maitim yung mukha ko. Tapos parang ano eh, parang ang dilim-dilim na mukha ko na yun. Pero ngayon parang ang tingin ko sa mukha ko, parang medyo umaliwalas yung mukha ko. Ganun. Kasi medyo nag-light siya tapos namumula. Ganun. So, kung sa personal nyo makikita yung mukha ko guys, talagang mapulang-mapulo siya. Akala mo siyang pisngi ng lechon. Ganun. Pero natural lang yun. Tapos yung paglabas ng mga tigyawat guys, paisa-isa, natural lang din yun. Kasi reactions lang yun ng mukha natin na talagang nag-work yung product sa mukha natin. Ganon. Ilalabas niya talaga yung dumi sa mukha natin. Kaya tayo nagkakaroon ng pimples na paisa-isa. Pero kung yung paggamit mo nitong product na to, eh, ang lumabas sa yung pimple, 5 dito, 5 dito, 4 dito, kabahan ka na, te. Yun yung talagang ipag-ano mo na yung, ihinto mo na yung paggamit na yun. Pero kung paisa-isa lang naman, kagaya ko, yan, pag tinubuan ako dyan ng isang pimple, dry na yan, tapos may lalabas na isa, ganun. Hindi naman everyday na may lumalabas na pimple sa akin. Hindi naman ganun. So, yun. Basta pa isa-isa lang siya. Pero bago lumabas yung pimples na panibago, dry na yung pimples dito. Ganun. So, ayun lang. Basta, ang ma-advise ko lang, tiis lang sa hapde. Ganun. Kung talagang gusto mong mapatay yung tigyawat mo sa mukha mo, kagaya ko. Ganun. And hindi naman masisira yung mukha mo, basta huwag kang magpapaaraw. Kasi masisira lang talaga yung mukha mo kung magpapaaraw pa. And one more thing guys, dito sa part na to minsan makati yung mukha ko, ganyan. Pero sabi ng friend ko na si Sis Jube Style, hello Sis Jube Style kung nanonood ka. And sabi niya, kapag daw makati, ibig sabihin daw, pagaling na yung tigyawat. Pagaling na yung mukha mo. Kaya ganun, nangangati. Pero yung pangangati niya guys, tolerable naman. Kaya naman tiisin na hindi kamutin. Pero, kung kayo guys, hindi nyo may iwasan na hindi kamutin yung mukha nyo, magagasgasan. Madali siyang magasgasan. Sensitive yung mukha nyo ngayon. Mas sex-sensitive yung mukha nyo kapag gumagamit kayo nito. Kasi syempre, diba, sumasariwa. Parang sumasariwa yung mukha nyo kasi nababalatan siya, diba? Nababalatan, ganun. Kaya kailangan alagaan. Parang skin ng baby, ganun. Kung paano tayo mag-alaga ng skin ng baby, ganun din natin alagaan yung mukha natin kapag ka nagre-rejuvenating set tayo. So, hindi naman ako professional at hindi naman ako expert about dito. Sinishare ko lang yung knowledge ko based sa experience ko. Kung nag-effect man sa akin yung product na to, siguro hindi i-effect sa'yo. Ganun. Meron din naman product na umeffect sa'yo, hindi rin naman i-effect sa akin. Ganun. Lalo pa, iba't iba tayo ng skin types, guys. Ganun. So, ayun. Katinong ilong ko. So, mag-a-update ako guys sa mga susunod ko pa, kung ano pa yung magiging itsura ng mukha ko, or kung ano pa yung kung mas gaganda pa ba yung resulta nito, lalo pa 2 weeks ko pa lang siyang ginagamit ngayon. Mag-update ako ulit para mapakita ko sa inyo kung ano yung magiging resulta. And kung may mga nakalimutan man akong sabihin na sa video na to, comment down below and sasagutin ko yung mga katanungan nyo. So, that's it for today's video, guys. Thank you so much, guys, for watching and don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para maging updated ka sa next na i-upload kong video about sa update ko nitong Brilliant Skin Essentials. So, thank you so much, guys, for watching and I'll see you in